Hey! Thank you for watching! In this video ay i-share ko sa inyo kung paano ako gumagawa ng pinais. Madali lang gawin at simpleng mga ingredients lang din ang kailangan. So, ang una is gagamit tayo dito ng silverfish or dulong, yung maliliit na isda. Gagamit din tayo ng dried kamias, red onion, sili pero optional, ginger at pwede nyong damihan kung gusto nyo, ground black pepper, garlic powder, Knorr Cube pero pwedeng asin kung ayaw gumamit ng Knorr Cube, dahon ng saging at i-warm lang siya sa stove or sa grill tapos punasan para malambot at malinis. Gagamit din tayo ng konting tubig. Ayan na ang lahat ng mga sangkap na gagamitin natin. So, pwede na nating i-put together. So, kuha ng bowl at ilagay ang silverfish at ilagay na din yung Knorr cubes. Durog-durogin lang siya. Like I said, kung ayaw gumamit ng Knorr cube, pwedeng asin at kayo na lang ang magtansya sa gaano kadaming asin ang ilagay nyo, okay? Ilagay ang garlic powder, ground black pepper, ginger, at haluin ng mabuti. At kung may nakikita pa kayong buo-buo na Knorr cube, durugin nyo na lang yan dyan sa tabi-tabi. Hindi naman talaga yan completely madurog, pero try nyo as much as you can na durugin, okay? So, ganyan lang. Yan. So, kapag na-mix na ng mabuti, ilagay na natin siya sa dahon ng saging. Itong silverfish ko, mga 3 binalot ang nagawa ko. 3 balot ng saging ang nagawa ko. Depende na yan sa inyo kung gaano kalaki yung balot na gusto nyo. Pero yung akin, ganyan lang. So, siguraduhin lang na may konting ginger dyan. Tapos, lalagyan din natin yan ng onions. At kayo na ding bahala kung gaano kadami ang onions na ilagay nyo. Tapos, lagyan nyo din ng kamias na yon, yung dried kamias. So, depende na din sa inyo kung gaano karaming dried kamias ang ilalagay nyo. The more dried kamias na ilagay dyan, mas malalasahan nyo ang kunting sourness. Malalasahan nyo talaga ang kamias. So, yung sa akin maliliit kasi yan. So, mga 4, 5, 6, ganun ang nilalagay ko. So, kayo nang bahala, tansya-tansya. At balutin lang siya, ganun lang ka-simple. At repeat the process hanggang sa mabalot na ang lahat. Yan, tapos ilagay na yung sili kung gusto nyo at ang tubig. Yung sili, hindi naman nagiging maanghang yung isda. Nilagay ko lang yan dyan kasi minsan gusto ko yung kinakagat-kagat ko yung sili habang kumakain para sa extra anghang. So, like I said, optional. Tapos, yan, lutuin lang siya sa medium-low heat ng mga 20 to 30 minutes or yung parang paubos na yung tubig. So, ganyan lang kasimple at masarap. So, ito na siya ang ating masarap na pinais na dulong. Smoking hot. So, yan na guys. That's it for this video. I hope nag-enjoy kayo at sana gusto nyo ding i-try one of these days. And kung nagustuhan nyo din naman talaga, pakishare na din sa kung saan-saan man ng social media. So, thank you guys for watching. I will see you next time. Bye-bye!